malawak at bakanteng lote na ito. Nakatakdang itayo ang pinakabagong merkado sa publiko at trading post sa Iriga City, Camarines Sur. Ipapagamit sa local government unit ng Iriga ang 9,302 square meters na ito kung saan nakakasang magkaroon ng meat and fish section. May pwesto rin para sa mga prutas, gulay at iba pang agricultural products. Gabos na commercial na nakaluag duman sa public market ibubog tatakdi. This will serve as public market too. So lahat-lahat. Pero ang nakadagdag lang digdi ay itong makagpo kita in night market. Sa kada banggi magkakaigwa po kita digding merkado o saudan sa Iriga o saudan sa Piltrangco sa designated day, at least twice a day. Pero ang lubos na kaabang-abang sa merkado sa Piltrangco ay ang night market. Magkakaroon dito ng ukay-ukay at food stations. To bring investment to the table that will help the SMEs of Iriga City, the small, medium enterprises, that this agritourism stimulus is a unique quality or recipe of innovation done by Mayor Madel, especially po na nasa gitna tayo ng pandemic. Inaasahan ring makapagbibigay ito ng dagdag dilihensya sa mga traders sa Iriga. Ito pong pinagsasabi ni Mayor Madel na trading post, iyo ang pinaka-priority ibubugtak digdiyo dahil ang trading post po kaya ang pinaka-importante ngunyan para itong mga produced agricultural products in other products kang Iriga City, igdi na po mabagsak, including itong mga hali itaman sa ibang lugar, haling Baguio, haling digdi na po sinda mabagsak, and then digdi na po barakalan. Pag mga farmers, ida po market ka mga produce nila, sana sila migdalagan. Halimbawa, nag-agko ko 2 hektarya, nagtanim ako sa kamatis. Usually, ang mga farmers sagto na po ang pili binibenta. Bagay na po ang sa di Iriga. Taono, ida po market sa di Iriga. Kakausipin mo pa sa mga paratinda. Kaya, aming yari, kinagko trading post, ibababa ko mga farmers sa trading post, at ko na mga paninda. Pwede na sa itong magbakal. Di man kita nagpapabayad sa trading post, ida po bayad, libre po ang ngamin. So, di kita nagpaparent, ida kita ngamin, di nagpapabayad, ida fee, ida ngamin. Kaya, nakaisip kita sa trading post. Iba, nagdidirekta, ida man po kan problema, kinag ko na sira market. Ang importante sana, matabangan ang mga farmers na maibenta ang mga gulay tapag kaptong panahon, kung dapat trading post, ang mga benta nila, di na po nila lugod na ibebenta sa dita, po kausip. Amo po ang gibo ka trading post. Siguro ngamin po kita nakaiyan na sa Baguio. Ngani po, ngamin na kita nakaiyan sa Baguio. Anong dream na mo, sana ari ka na trading post na sana ang mga produce ka ngamin na farmers, bukis na sa Iriga, saan ka na ito ibagsak? Parang pag umiyan na ang mga paratinda, bagay na po ang mga parasaad at target At target kintana, pati ibang lugar. Amo po ang dream. Amo po ang dream Nitong Lunes, ginanap na ang Memorandum of Agreement signing at ceremonial turnover ng dating Piltrangco Terminal. Malaki ang pasasalamat ng pamahalaang panlungsod ng Iriga dahil libre itong ipinapagamit ng may-ari ng lupa na si Mr. Ronaldo Tan. LGU Iriga has been very cooperative in our business partnership. So when they send proposal that they want to use portion of this property, the Board of Directors did not hesitate to approve the proposal. And it was generous of them that the LGU Iriga may use of this property free. So no rental at all. MSMEs, makakatabang ini, since we have a working space in the IT building, pagkatapos kang incubation, pwede silang mag-practice digdi.
mahihiling ninda. So, mahihiling ta if it works or not, kung ano ang negosyo ninda. So, less na ang chances na magbagsak ang mga negosyo ninda ta nasusuportahan kang gobyerno. So, yan, tabang yan sa dakula, livelihoods. We are also very blessed and very thankful to all the private sectors because they are very supportive from the start. 100% talaga ang support nila. And every time na nagte-text sinda sa ko, aram ko na we are on the right track kasi nagsasabi sindang magayunon, laudable, tapos tama ang ginigibo. So, yan naman, at least affirmation na we are indeed on the right track. So, luway-luway lang. Sana ang apelasyon ko sa inda, embrace ninda ini. Sa inda man po ini. 3 hanggang 5 taong libreng ipapagamit ang private property na ito sa local government unit ng Iriga.